beach, no? Grabe. Welcome to Bora. Yes, welcome to Boracay. Since 4 PM po siya, hanggang Ayan, ano dito, lang po. ginaw dito ngayon. Ay, ano yun? Ang talawa ng vhaklhang ko. Hanggang paalang po yung tubig. Kaya yan, naglalakad kami. Naghahanap kami ng ano, ng pagkain. Baka may isda dito. I'm with my ano, with my one and only. Love, love, love. Ano ba yan? Ano pa ba Krizzy? Wala Krizzy. Taba-taba ko Krizzy, oh. Live to Krizzy. te. Loyd Kadena, para sa bayan. Pwede ba siya picture while nagkuhan ka ng video? Smile! Oh.